Oh, may tama. May tamang truck na ba? May tamang truck na. Ako patay. Naglilik pa. Ang mahal na nga ng crudo tapos naglilik pa itong host nila. Paano na lang tayo? Doble-doble na yung lugi natin. Once again, sila kay Tracker here, no? Nagbabalik tayo. Andito tayo ngayon na sa truck stop rest area dito sa Maple Grove, Minnesota. Minnesota muna tayo. So, at the beginning of the day, check. Oh, kita nyo. Oh, snow. Talagang inano ng isno yung hamog yung ating salamin, no? Anyway, lights, tire. Malapit na naman ako magpa-safety. Ito na yung huling safety bago tapos si Cordapia, guys. Hello. Wala ano kayo nangyari dito. Ayusin ko naman ito. Anyway, alam mo na. Okay. Wiring siguro yan. Lights. Mga lights importante dyan. Wirings naman siguro yan. Corroded. Tigas. Ayos. Corroded sila. So tinitignan natin dito, dapat hindi nakahang. Make sure this one is not hang. Kasi pag hang, nagrarab, butas yan. Ang bago tong mga niya, brake chamber niya. Airbag properly plated. Yes. So sa likod, make sure bago tayo lumarga, tignan muna natin, baka mamaya wala na yung tayo. Baka wala na itong ating sealed. Hirap na. Si ate nag-sealed kagahapon, mamadali pa siya kasi baka mamaya mahuli siya ng kanyang boss. Gawa nga lang hindi rin siya naka-base. Okay. Lights. Okay. Up, no? Up. Tripod. Marami. Okay. Reliable ang gulong. Pataas pa ng tripod. Mura pa. Temperature 40 ang set point. Ayos. Start to stop. Tara na guys, magsimula na tayo para sa gano'n makalapit tayo sa ating dideliveran. Pero bukas pa yun. Uy, ano nangyari dyan? Hindi yata napansin Oh, may tama. May tamang truck na ba? May tamang truck niya. Kaya natin yun. Tara. Let's go. Mamay natutulog siya natrasan yun, hindi mo lang niya nakita. Kawawa naman siya. Lahit pa naman. Alright, go guys, tara. Alright guys, border between Minnesota to Wisconsin. Wisconsin na tayo. Wisconsin, kami ni Minnesotas.
banda riyan, katulad kagahapon, nakita nyo naman guys, si Toyot na Toyot sa Canada, paglapag natin ng I-29 nag-iisdo ba naman? Paktay tayo. Ayan na, yung Wisconsin's welcome you yun. So mga nagtatanong nga bakit daw nagkakarak ang salamin ng truck natin, yun nga yung sinasabi ko sa inyo, na itutok ko nga yung heater dyan, tuloy nagkabasag. Hindi maganda? Papalit na tayo yan, hindi na kaya i-treat yan eh. Papalitan na yan. Safety na ng truck sa pa-safety. Lapit-lapit na. 4 months na lang, pa-safety. Guys, habang nagdadrive, may paparating na timbangan dito. Ewan ko lang kung bukas, malaman natin. Today is Sunday, Resurrection Day guys. Have a blessed Resurrection Day sa ating lahat, no? Peace, peace tayo, peace, peace. May timbangan. Wisconsin, Menominee, Eau Claire. Nadaan muna tayo sa Roberts, Wisconsin. Magpakrudo muna tayo guys, pakrudo.
is closed. Yun. Anyway, daan tayo rito sa pakrudo tayo rito. Robert, Wisconsin. Ito yung pinakamurang pakruduhan dito sa part ng Midwest. North Dakota, Robert, Wisconsin. Yan, mura. Dito sa Midwest guys sa West naman, West Side, Oregon. Yan. Doon naman sa South Texas, yan, mura ang crudo sa Texas. Pero bihira na ako nakakarating ng Texas. Ayaw ko pumunta ron dito kasi walang pangarga doon pabalik eh. Mag-aantay ka pa ng ilang araw. Lugi. Luging-lugi. Which is not good, mga busing. Siyempre kapag owner-operator ka, wala namang bayad sa yung layover. Kapag revenue ka siya ako guys. Sa mga nakasunod sa vlog ng Lakay Travel, revenue tayo. Walang bayad ang layover. That unless na binigyan tayo ng reload tapos in-adjust ng customer yun, tsaka pala sila sisigil. Police. Police po. Nakabang. Pakrudo. Nakita na yung presyo ng unleaded 3.65 per gallon, diesel 5.35. Ang diesel $5.35. Kamahalan At the yun to roundabout, take the second exit to I-94. Now, but not today. Pagrudo. Kahit medyo magtagal tayo rito, okay lang kasi 3 oras na lang ang driving ko mula sa deliveran ko eh. Bukas pa ang delivery ko. Kaya kahit paano, kahit na magpatumpik-tumpik na muna tayo, okay lang. Okay. Patumpik-tumpik lang tayo. It's all cool.
sabay pakrudo tayo. Pakrudo. Turn right on 70th Avenue, then take the second right. Okay. Ayan guys. One moment. No. Ayan guys ang presyo ng diesel $5 bumaba 5.29 5.30 USD. Ang DF 4.69 USD. Ito yung pakruduan dito sa Amerika guys, na napakamura ang krudo. $3 lang to last 2 months ago eh. Ngayon tumaas na, kaya nakakatakot na magpakrudo. Hindi na worth it mag-owner operator. Sa mga tropa na nagbabalak mag-owner operator, mag-unos daily muna kayo kasi mataas ang krudo. Yun. Hulos daily muna, pero hindi ko sinasabi sa inyong huwag kayo mag-owner operator. Owner operator pa rin kayo kung gusto nyo, pero tumaas nga yung krudo, kaya wala na. Kahit sa bansa, sa Pilipinas yata 115, sabi ng mga kababayan nating Pilipino, 115 daw per gallon na. Patay tayo. Paano na lang ang buhay natin ito? Ay, nakakatakot na magpakrudo sa mahal. Doble, halos doble. $3 naging almost $6 na. Oh, President Trump, galing-galingan mo naman para sa ganun eh, bumaba na yung krudo natin. Hourglass, your shower is now ready. Please proceed to shower free. Patay. Naglilik pa. Ang mahal na nga ng krudo, tapos naglilik pa itong host nila. Paano na lang tayo? Doble-doble na yung lugi natin. Doble-doble ang lugi. May tama sayang. Doble-doble ang lugi. Ikot tayo. Check natin ang unit. Make sure natin walang problema. Your shower is now ready. Please proceed to shower free. Make sure natin lahat walang problema. Nag-pre-drip naman tayo kaganina. Chinik natin lang. So, ayan, nilagay ni ate nandyan pa. Bukas mapuputol yan. Deliver tayo bukas ng alas 8. Sabi ng dispatch ko, after mo mag-deliver, punta ka na agad sa si Boygan, pick up ka doon, sabi niya may pick up na tayo agad. Maganda rin. Maganda. Saka
tuloy-tuloy para tuloy-tuloy din ang pagbawi kahit palang crudo. Sakit sa loob. Punuin na natin para ano. Okay. So nakapaglagay tayo ng 162.207 ano? 162.207 gallon yan. Shower 6. 859.53 USD. Convert mo pa yan sa Canadian. Next, lagyan natin itong reaper natin. Diesel. Expensive. Buti na lang itong reaper nila guys, matipid din, matipid. Ano nila? 3.5 gallon lang yung nilagay ko mula nung umalis ako. So ibig sabihin, pag hapon at saka ngayon umaandar, nakagkonsumo pa lang ang reaper ng 3.5 gallon. Matipid tra. Ardias yan. May kabayo, kalesa. Ang ganda naman ng kabayo niya. Ayan na tayo sa US 10 guys. Meron pang isang oras. Ito, itong dinadaanan ko parang ka-farman na yata ito. Puro farm. We're just enjoying the moment. Mainit dito plus 50.
guys yan, Steven Points na tayo. Steven Points, Wisconsin. Malapit na tayo sa dideliveran para bukas. 20 minutes drive na lang. Didiretsuhin ko na doon na ako matutulog. Maluwag naman yung kanilang yarda doon guys na pwedeng tulugan. Ito meron ding sumusunod sa akin. Ano rin? Turk din. Ano? Sumusunod. Turk din yung sumusunod sa akin. Magdi-deliver din bukas, doon na rin matutulog. Alright guys, yan. Natino tayo nasa dideliveran natin para bukas, Bancroft, Wisconsin. Yan maluwag. Shipping and receiving yun ang interest na nila. Ito tayo dun bukas. So, park muna tayo rito. Kung tayo mag-park, no? Yan. Ikutan muna natin si Cordapia. Aga tayo. Kung yan ang sabi ko sa inyo, hindi ko kailangan magmadali, magpabilis kasi siyempre dito lang naman, malapit lang. Check natin, ikutan natin ang unit natin, make sure natin walang problema. Yung sumusunod sa akin kaninang truck din huminto siya dun, meron kasing truck stop dun. Sleeper, diretso ko na yung sleeper ngayon para bukas diretso punta na tayo sa loob at doon tayo mag-report. Pag wala akong gagawin ngayon kundi manood o kaya maglakad-lakad ako kasi maganda naman ng climate, pwede tayo maglakad-lakad. Ayun guys, yan. So temperature is 40 ang set point, 43 ang box. Yan. Alright, pahinga muna ako guys. Thank you for watching. Mag-ingat kayo lagi. Love you all. Maraming salamat sa walang sawang yung panonood sa video vlog ng Lakay Trucker. Lakay Trucker, owner operator in Canada. Thank you for watching guys. I love you all. Peace out. And happy Resurrection Day. Peace you. Love you. Lakay Trucker.